Ayun, magandang umaga sa inyo mga boss, master. At pakita natin yung unit ng Sir Eli Delfon from El Nido, Palawan. Shout out sa iyo, master. Pala yung unit mo. Yung scoop na lang ang ilalagay mo dito pagdating. Ayan. Nilagay ko muna yung bipod ko kasi walang mapaglagyan. Ito na po unit mo. Scoop na lang. Sound check natin, boss. Shout out sa iyo, Sir Eli Delfon from El Nido, Palawan. Usok-usok pa. Sound check natin. Bang, umapoy. Tas, isa pa. Umusok pa. Kas, boss. May unit mo. Pogi nito pag may scoop na. Yan. Boss. Last. May nagpapa-shoutout pala mga boss. Shoutout pala kay Sir Charlie Tolintin from Cebu. Kay Bibian Arante from Cebu. At saka kay Ronnie Cabral from Daan Bantayan, Cebu. Shoutout sa inyo mga master, mga boss. Last sound check natin mga boss. At saka shoutout pala kay Ludi Freddy Ska. Lods, musta ka na dyan? Sir Eli Delfon, ano po, sana magustuhan mo yung unit, boss. Papadala ko na to sa Sunday, boss. Balit ko na to. Sound check natin. Grabe yung lakas, boss. Kitang kita yung apoy. Salamat.